Magse-upo muna Sa ating ibanghelyo ngayon ay maganda makita ang halimbawang pinakita ni Hesus na ang taong lumalago sa pananampalataya ay mabuting mamamayan. Ang ating buhay pang-araw-araw sana hindi nahihiwalay sa ating buhay pananampalataya. Na madalas nating nagagawa, nahihiwalay natin ang ating buhay pananampalataya, no? kung paano tayo sa simbahan, paglabas ng simbahan, iban tayo. Nagbabagong anyo, nagtatransform. Pero sana yung transformation na nangyayari sa buhay natin, ay kung paano tayo sa harap ng Diyos, ganun din tayo sa pakikitungo natin sa kapwa. Sa atin pong ibanghelyo, nang tinanong si Pedro ng mga maniningil ng buwis, magbabayad ba siya? At ang sagot ni Pedro, opo. At dahil sabi ni at sinabi ni Jesus Pagkatapos ng pag-uusap nila ni Pedro, asabi, asabi na lang niya, asabi niya, para wala silang masabi, sige ganitong gawin mo. Pero sa kabila noon, pinakita ni Jesus na sa kanyang pagsunod sa Diyos, pinakita pa rin niya ang kanyang kabutihan. Maganda para sa atin bilang Kristiyano, sa ating paglago, sa ating pananampalataya at debosyon na hindi lang tayo nagiging mabubuting mamamayan ng langit, kundi mabuting mamamayan din ng lupa. Ito ang sinasabi ni San Agustin. We become good citizens of heaven and good citizens of earth na sana yung buhay pananampalataya natin, hindi lang ako at ang Diyos, kundi yung pananampalataya natin sa harap ng Diyos ay nagbibigay bunga at nagbibigay kahulugan sa ating pakikitungo sa kapwa natin. Nagbibigay kahulugan sa ating paglilingkod sa kapwa natin. minsan nga ho, nakakalungkot. No? O sino pa yung mga tinatawag na tinagurian natin yung mga katoliko, mag pala simba, pero pag sila ay nasa posisyon, eh, hindi na gumagawa ng mabuti. Parang hindi nagtutugma yung faith and life. Minsan tayo, minsan sa atin din. Sa loob ng simbahan, mabait. Pagdating sa labas, nang aapi ng kapwa. Magsisimba para sa pagdadasal, Lord, palaguin mo yung negosyo ko. Pero yung pagtrato niya sa mga empleyado niya, kulang ang pasahod, isan iniipit pa, hindi pa binibigyan ng mabuting binipisyo ang mga kanyang empleyado parang hindi nagtutugma ang pananampalataya sa pamumuhay. Kaya magandang paalala din sa atin ito bilang mga Kristiyano ngayon na sana yung pagdiriwang natin ng pananampalataya, sana yung pakikinig natin ng salita ng Diyos ay hindi ho maiwan sa loob ng simbahan. Kundi bitbit -bit natin ang salita ng Diyos kahit saan man tayo magpunta. Bitbit natin ang salita ng Diyos, sinasabuhay natin ang salita ng Diyos, kahit sino pa ang kadaupang palad natin. As good citizens of heaven, let us be also good citizens of earth. Kaya magandang paalala, magandang hamon sa atin ng Ibanghelyo natin ngayon na ang buhay pananampalataya ay nakikita rin sa ating pamumuhay araw-araw kung saan man tayo nagpupunta Amen